Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Broad, unicorn, marshmallow. How's the movie? Daddy will be late, like 12 o'clock. Evening guys, hindi ako nag-vlog. Today is Monday, June 21. Pakita ko lang sa inyo yung dinner namin tonight. Ayan, nagluto ng steak and gumawa ako ng skin-on french fries. Kanina pa yung kinakain ni Holly. So crunchy? Yummy too. Yummy. Try. So crunchy. Come on. Okay guys. Okay guys, yun lang. What? Wait. Nakaligo na yung mga bata. Silang lahat. Okay, yun lang guys. Okay guys, hapon na. Pipick upin na natin si Holly. Today is Tuesday, June 22. Pick upin ko si Holly and punta ng Mount. Dancing lesson ni Holly. So, alis na tayo. Oops, patayin ko lang yung ilaw doon. Kasi walang tao ngayon dito sa bahay. Mamaya, pipick upin din ni Jan yung mga bata, yung boys. Ako kay Holly kasi diretso kami sa Mount. So, tara. Ang lamig ngayon. Ang lamig lang siya. Kasi nga, may ballet dance and hip-hop. Wow, good job, Bobo. Marunong na siya magtali. Okay, put your seatbelt. It's alright. Yeah, I want it easy. Oh, okay. Put your seatbelt, please. Thank you. Okay. Oh, my shoes. Later. Just put your seatbelt first. Sa town, and si Holly, nakatulog siya habang nagbabiyahe kami papunta dito. And pinasuot ko sa kanya yung trackies. Pero mamaya hubarin niya yan. Kasi sobrang lamig ngayon. Hayaan ko muna siyang mag-nap. Kasi alas 4 pa naman yung kanyang lesson. And malapit lang. 3:49. So, may ilang minuto pa siya. Hayaan ko muna siya mag-nap. So, 3:54. Nagisingin na natin siya. Papa. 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 Holly. We're here. Akala ko lalim ng ano niya, tulog pa. We are here, Papa. Stretch muna. You're so tired. I did my phone. Sign in daw. I did, hindi niya nakita. Okay. Stricto siya dyan sa sign in. Pila. Haba ng pila. Papa. Kasi yung iba, nagbabayad pa. Haba yung pila bago makapasok. Don't forget your shoes. Okay. Let's change your shoes. It's not ballet. Yeah. Okay, see ya. Okay, go. Bye-bye. Okay, it's alright. See ya. Piniling ko pala si Holly sa kanyang teacher kasi may pupuntahan tayo. Punta tayo ng camera house. Kasi bibila ko ng SD card and external hard drive. And meron pa tayong shop na pupuntahan. Coast and Foodland. So, meron tayong more than 1 hour. Kasi 2 lesson naman si Holly, diba? So, sige, drive muna tayo guys. Muna ako pala dito sa may ATM kasi yung camera house, meron siyang katabi, diba, na Thai shop. Doon hindi sila nag-accept ng card. Cash lang. And kung maalala nyo, before, wala akong cash. Ang dami kong pinunta na ATM. Yung iba, diba, out of order. So, ngayon, kuha muna tayo dito ng pera para sure na meron tayong cash. Okay. Nakakuha na ako ng pera. And may charge siyang $2.50 kasi hindi siya yung aking bank. And ipakita ko sa inyo yung pera dito guys. Ito yung $50. Ano siya? Plastic. Ayan. And before, nag-washing ako, meron na $20. Hindi siya naduro guys kasi nga plastic siya. Buong buo pa rin yung pera. So, maganda siya kahit na
nalalaban kasi hindi siya nadudurog. Diba sa atin, pag yun nalaban or nabasa, wala na. Bye-bye na yung money. So, dito hindi kasi maganda nga yung kanilang pera dito kasi nga plastic siya. Ayan, plastic siya. Oh. Okay, let's go sa camera house and Thai store or shop. Na tayo sa camera house. Ay, sarado na. 5:15 sila nagsasara. Bakit sarado na? 4:22 pa lang. Bakit sarado na sila? Oh my God. Pala sila nagsasara. 4 o'clock. 4:22 na. So, dito na lang tayo sa Office National. Ayan. Magkatabi lang naman sila. Sana, okay. Bukas siya. Ito lang yung meron sila na SD card. Ang pinakamataas is 32 gigabytes. 16. Gusto ko sana yung pinakamalaki. Wala. Dito pa ako bumibili ng ink para sa printer namin. And wala rin silang external hard drive. Wala raw sila ngayon. So, fail tayo today sa SD card tsaka sa external hard drive. So, ngayon punta tayo sa Thai shop. Yung camera house, ito yung Thai shop. See what? Ay, may atis. Dito na pala tayo, guys. May atis sila. I'll get to dalawa. Hi. Wait. Na tayo dito ng garlic kasi malalaki yung garlic nila. Change na sila ng schedule ng pagkuha ng veggies. Before every Tuesday, ngayon daw, every second week ng Saturday. Tingnan yung natira. Dalawa na lang na talong. So, kunin ko na to kasi gusto ko magtorta. Mayroon silang mani. Is this cook already? Yes. Yes. Yeah, microwave to heat it up. Yeah. Okay, kuha tayo nito. Luto na to, guys. Frozen siya. Ima-microwave na lang. So, kuha tayo nito. Dinamihan ko na kasi pwede ko siyang i-freeze and kukuha lang ako ng konti pag gusto kong kumain. Tapos i-heat ko siya sa microwave. Ayan, dami niya. I think I'm done. Ako done kasi meron silang chili. Ayan, kuha tayo niyan. Pili lang tayo kasi yung iba hindi na ganun kaganda. Pili lang ako. Bayad na pala ako, pero eto, nakita ko parang yung sa atin yung corn, pero eto lang, roller corn, made from Thailand daw to, sabi niya. Kuha tayo nito, and ayan, diyan tayo ng mga chips. Ang cute ng chips nila, para yung sa atin yung noon, nung elementary, tigpipiso lang yan, di ba? Tingin muna ako, wait lang, kasi marami sila, ang dami. Doon pa, na lang muna. Kasi hindi ko alam kung ano yung masarap dito, eh. Tinanong ko si kuya. Hindi raw siya kumakain ng ganito. O, di ba, napaka-healthy ni kuya. So, eto na lang. Kasi eto, alam ko yung lasa niya. Thank you. Yeah, okay. This is hard. Matigay, sorry. Thank you. See ya! Post ko lang tayo nitong baby broccoli. Ayan, kuha tayong dalawa. Meron na silang persimmons. Ang tagal kong hinintay ito na magkaroon ulit sila. So, kuha ko nito. So, kumuha ko ng 8. 8 pieces.
pala ako sa dance lesson ni Holly. 5:26. Hindi pa siya lumalabas. Andyan pa siya. That's all I need. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop. 'Cause I can't get enough. Don't stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop. 'Cause I can't get enough. Don't stop. Why you didn't take off your trackies? You're cold. Okay. Ayun na si Holly. Sinot niya ulit yung suot niya kanina sa kindi. You think so? Dito tayo guys sa BWS. Is it open? Okay, it's open. Kuha tayo nitong apple cider. Okay. Here, Papa. Here, Papa. Uy, Papa, where are you going? Come here. Dito naman tayo sa Foodland. Kuha tayo ng sprout. Thank you, little girl. Wala na talaga sila yung racket na apples. Kuha ko dito ng pork mince kasi wala na dun sa Coles. So, ayan. Kuha tayong pork mince. Baba ah. Thank you. Kuha ko dito ng pork mince kasi wala na sa Coles na pork mince. Okay. Baba. Thank you. Let's go. You alright, Papa? Okay. Balik pala kami sa Coles kasi meron pa akong mga hindi nakuha doon. So, kukunin natin yon kasi kanina sobrang nagmamadali ako. Kasi nga si Holly, diba, iniwan ko sa ano niya, doon sa class niya. Ha? Yeah, okay. Let's go. Muna namin pala dito sa Baker's Delight kasi baka magsara na sila. Naglilinis na nga sila. Oh, hi! Still open? Yeah. Okay. Okay, nito. Hindi na kasya. Okay. Dali mo to. You alright? Or I'll bring this one. Okay, let's go. Calls na tayo, guys. Okay. Calls ulit tayo, guys. Hoy, Papa, where are you going? Ah, okay. Type ng card. You alright? I'll do it. Okay. Wala na kasi yung ano, yung wet. Okay. Linagyan nyo na ng... Okay. Hindi ako nakakuha ng onions kanina. So, kuha tayo. Siguro 3 nito. Wala sila yung nasa net. Kuha tayo ng flowers. Last time yung kinuha ko ay white. So, ngayon, eto naman. Kasi nakakuha na ako before ng yellow. Eto naman yung kunin natin na kulay. Okay. Kuha tayo ng smiley fruits. Okay. Humingi siya ng isa kasi nagugutom na raw siya. Thank you. Here, Baba. Nagugas naman siya ng ano, kamay. Nag-sanitize ba? Yum? Yes. Thank you. Yun ang ham. No. Get to. Okay. And get chocolate too. The moon. Yeah. You alright? Oh. We still have one at home. I think that it's so strange and there's none. None for Daddy? No. You sure? Yeah. Wala raw yung drinks ni Johnny Boy. Here! Ay, hindi niya nakita. Okay, come on. Get more. Okay. 2 more, please. Thank you. Okay.
And now, Okay. Tapos na kami dito, guys. Bayad na tayo. Thank you. Let's go. What chicken? chicken ones. What chicken? Bahay na kami, guys. Chicken. What's this? What's this? Ginger beer. Hawaiian. Hey, where's the chicken? I didn't get the chicken. So, ayan na yung mga napamili natin sa Wash Coast. your hands, boys. And Wash your hands, boys. there's no prawns, Baba. Only, Garlic bread. yeah. Okay. Well, Garlic bread. Ito lang yung creamy wash cheese, your hands in the bathroom. Hawaiian, and What's that one? cheesy. And Which one you ito, want, Bob? meat lovers. Which one Wala you yung want? kanya. Pineapple? So, end ko na yung vlog, guys. Tinitipid ko kanina yung aking memory kasi meron na lang siyang, kunti na lang talaga. Ngayon, meron na lang siyang 18 seconds. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next. Baba! Next vlog. Vlog. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Please tell me who you see, 'cause I think I do.